Guys, magandang gabi po. Interesado po ba kayo matutong magwaray? Kung oo po ay inaanyayahan ko po kayo na paki-like po ang page na ito para maging updated po kayo sa mga videong ipopost ko po sa mga darating na araw. Bago po tayo pumunta doon, ay magbibigay muna po ako ng konting kaalaman tungkol po sa salitang waray. Ang waray po ay dialect ng mga probinsyang Biliran, Leyte at Samar na matatagpuan po sa Eastern Visayas o Region 8. Ang kapital po ng Eastern Visayas o Region 8 ay ang Tacloban City. Sana po ay maging interesado kayo na matuto magsalita ng waray. And looking forward po na magkikita tayo sa mga darating na videong ipopost ko. For sure, mag-i-enjoy pa kayo, matututo pa kayo ng libre. That's all for now po. And ingat ang lahat. Good night!